ka-siblings, welcome sa aming vlog. So, ang content natin ngayon is yung paano maglinis ng aquarium. So, tara na! Hello guys, ito po ang ating content ngayon. Lilinisin po natin siya guys. Bali, meron pala akong mga alaga rito. Bali, flower horn po ito. Ito yung mga flower horn po. So, lima po siya. Kung mapapansin nyo po ay medyo madumi. What? So, ito po yung ating gagawin ngayon. Araw na ito, lilinisin po natin siya para maging healthy naman po siya. Although, maganda naman po sa kanila yung green na tubig. Kaso, medyo madumi nga lang. So, mas maganda siguro kung ang gagawin natin is mag-water change muna tayo. Linisin muna natin siya. Okay. Meanwhile, guys, bali, ang una natin gagawin, lalagyan natin ng tubig ang magiging lagayan muna nila pangsamantala habang nililinisan natin yung kanilang aquarium. So, ang gagamitin natin tubig ay dapat tubig din nila, hindi yung tubig na galing sa poso, sa nawasa, kundi tubig nila. Kasi, para hindi sila mabigla sa tubig na nalalagyan nila. Kumbaga, kasi yung tubig nila na ginagamit sa ngayon o nilalanguyan, eh may mga vitamins. Bihin na nating mas okay sa kanila kumpara sa tubig na bago kung saan dun mo siya isasalin. So kailangan mismong tubig na galing sa kanya kasi may mga minerals po dyan o may mga vitamins na mas okay sa kanya dahil may good bacteria. Moments later, medyo matagal pa po bago maubos yung tubig ng aquarium. So hintayin lang po natin na maubos siya, tsaka natin mahuhugasan yung loob. Later. Lumang tubig niya. Much, much later. Wow! Ang sakit sa lalamunan! Mapapansin nyo guys, hindi ko siya ginamitan ng sabon. So, ginamitan ko lang siya ng Scotch Brite para matanggal lang yun. Mamaya ay babanlawan ko na siya. Mamaya ay babanlawan na natin. Pag naubos na yun. So guys, malinis na siya. Titignan nyo, malinis na. Pwede na natin siyang lagyan ng tubig. Gagamitin natin tubig sa kanya, yung tap water. Kailangan meron kayong nakareserbang tubig na 24 hours nyo siyang binabad. Para at least, kasi ang tubig natin na nanggagaling sa gripo o sa poso is 2 hours later. May chlorine. So, what? Alam naman natin na nakakasama yun sa mga isda. So, kailangan talaga natin na ibabad muna siya in 24 hours para mas okay, safe yung alaga natin. A few moments later. Wow! Ang sakit sa lalamunan! 2 hours later. So guys, set up lang natin, no? Set up lang natin yung gamit niya. Mga separator, yung air pump.
setup lang natin siya. Kailangan natin ilagay kasi pag wala siyang separator, mag-aaway-aaway yan sila. So isa, para dito. Totally, kung mapapansin nyo, tatlo talaga siya nilagay ko rito kasi wala rin akong extra aquarium. Pero para sa laki ng sa age nila, okay pa naman din. Hindi pa sila masyadong masikip. So ayan, lalagyan ko siya separator. Meanwhile, sunod naman, isi-set up natin yung air pump niya. Ayan, tatlo. Lalagay natin siya dito. Ayan. Isa naman para dito. So, ayan. Ayan, okay na siya. So, susubukan natin ngayon kung okay na siya. Subukan na natin yung air pump. So ayun, okay na siya. Gumagana na yung air pump niya. Adjust ko lang ito masyadong mahina. Okay na siya. Gumagana na ang ating air pump. Much, much later. Lalagyan natin siya ng asin o salt. Kasi para yung bad bacteria ng tubig o kung may halo mang konting chlorine is hindi mabibigla yung ating flower horn. Isda din naman siya, so kailangan niya rin ng alat sa katawan. Meron kang 15,000! Ng salt. So maya-maya, pwede natin ilagay ang ating isda. So yun guys, ilalagay na natin siya. Lalagay na natin yung tatlong ating flower horn. Unahin ko muna itong isa. So, kailangan huwag mo itatapon yung tubig niya nang galing mismo doon sa kanya. Kasi may good bacteria rin yun. So makakadagdag din yun ng ano sa kanya. Kumbaga hindi siya ma-stress. Then saka natin hulihin. Dahan-dahan natin siyang ilagay. Then, dagdag natin yung tubig niya. Ayan. Susunod naman natin ay yung isa. Ito guys, yung isa naman. Actually, ang strength nito ay 2-tone. Kung tawagin. 2-tone strength. So, master cook siya. Mapapansin nyo, may bukol siya sa unahan. It's malaki. Kasi yun sa lahi niya. Although, lahat naman ng flower horn is merong bukol sa ulo. Kasi yun yung palatandaan nila na bilong sila sa flower horn. So, babalik ko lang din yung tubig nila. Kasi kailangan nila yun para hindi sila mabigla. Susunod naman yung isa. So meron pa siyang tubig, so lagay din natin. Kasi galing sa kanila, ibabalik din natin sa kanila. Magaling ka eh. Konti lang naman yung kinuha ko para hindi lang sila ma-stress. Susunod ko tong isa. Binalik ko lang kung ano yung dapat sa kanila tubig para hindi sila ma-stress. Ngayon, obserbahan mo siya kung hindi ba sila nanamlay. So ito naman, kung tatanungin nyo ito, ang strength nito is SRB. So Super Red Dragon, SRD. Ito naman, Vibranium Strength. So kung makikita nyo, ang type niya, yan, ito to. Vibranium strength to.
siya. Ayan, yan. Obserbahan natin kung may tumamlay ba. Kasi ibig sabihin ng tumamlay is either na na-stress sila. Uy, uy, sana all! Masasabi niyo yung tumamlay kasi nasa isang location lang siya. Hindi siya na, katulad yan, naglalalangoy. Ibig sabihin, hindi siya na ano sa tubig. Hindi siya nabigla. Meron kasing ibang isda. Once na pinalitan mo ng tubig, is bigla na lang siya manghihina o pipirmi sa isang pwesto. Ibig sabihin, hindi niya nagustuhan yung tubig na pinalitan niya sa kanya. Ano po yung akin? So, ayan guys. Kita niyo naman, okay na sila. Medyo, ibig sabihin na okay yung tubig na. Yung procedure na ginawa natin is okay. So, susunod naman natin is kung nasa baba. The next morning. Yan, yung dalawa ko. Shoutout pala kay Kagawad Jonathan Cuevas sa pagbigay niya sa akin nito. Cherry Strength. Red Cherry. So, boss, pasensya na. Yung isa kasi is namatay yung babae. Ito lang ang nasalba ko. Nagkaroon sila ng sakit. Yung sakit na yun is yung hindi kumakain, matamlay. So, kinakailangan ko siyang gamutin, purgahin, para makasurvive sila. Yung isa talaga is wala na. Hindi na siya nakasurvive, so namatay siya. Ito naman, ang strength nito is SRD din. Female siya, female. So guys, ang gagawin natin dito is tatanggalin lang natin itong dumi. Yan, dumi. Ako ba tinatawag mo? Toto, yan lang. Yan, yung dumi na yan, yung mga dumi. Yan, yan. Yan, kung makita nyo ito, yung dumi-dumi nila sa pagkain, is kailangan natin tanggalin kasi masama sa kanila yun. Yan. Okay. Tatanggalin lang natin siya, then okay naman. Kasi sa akin, naglilinis ako pag sobrang dumi na talaga. Pero pag ganito na okay naman, hindi na muna siguro. Kumbaga tatanggalin ko lang yung dumi nila. Meron kang 15,000! Hindi katulad nung isa kaganina, kung mapapansin nyo is malabo na siya. Tsaka madumi na, naghalo na yung dumi niya pati yung tubig. What? So iniwasan natin doon is yung malason, mag-contaminate yung ano. At magkasakit pa yung ating alaga. Moments later. Yung dumi lang naman ang tatanggalin mo dyan din. Okay na siya din. Papalitan mo na siya ng tubig. Tapos, need mo ng 30%. So, it means hanggang dito. Tanggalin natin yung tubig hanggang dito. Later. So, ayan. Okay na guys. Pwede na natin siyang salinan ng bago. Bagong tubig. So 30 lang naman ang idadagdag natin, so isang galon is okay na. Basta ang tip ko lang, pag mag-water change kayo is tignan nyo, obserbahan nyo muna yung alaga nyo. Pag tumamlay, ibig sabihin is na-stress siya. Much, much later. Hello mga ka-siblings, salamat sa pakikinig at panunood ng aming vlog. So sana may natutunan kayo sa akin regarding sa paglilinis ko ng aquarium. So yun po ang procedure ko sa paglilinis. Magaling ka eh. Yun po yung aking routine na ginagamit. So okay naman din yung mga alaga ko. So healthy naman din sila. So natutunan ko rin din yun sa mga kaisda o mga vlogger din na mahilig o nagbablog ng mga isda. So marami ka rin matutunan sa YouTube regarding sa pag-aalaga. Pero
yun po yung akin. So kanya-kanya naman yan na paano root. Importante nagagampanan mo ng maayos at ligtas yung mga alaga mo. So shout out po pala kay paring Jomar Hinampas, last video namin. So shout out pre, at kay Kagawa Jonathan Cuevas, boss salamat. Kahit isa na lang yun natira sa binigay mo is okay, naayos ko pa. At least nakasurvive ako ng isa. Salamat. Salamat sa lahat. Thank you. Don't forget to like and subscribe. Thank you. Bye-bye. It's my life.